Welcome back to my channel. It's me again, Anna Display. So for today's video, we will do a challenge accepted task. Challenge ako ng aking sister na si Miss Annalyn Hepper, and this is her YouTube channel para gawin ang Kapa Kapa makeup challenge. So ano tong Kapa Kapa makeup challenge na to? So kailangan mong nakapikit habang ginagawa tong challenge na to, yung makeup mo. So, hindi ako magaling, alam nyo naman na hindi ako magaling mag-makeup, mga basic lang din, like my basic outfits on my last vlog. Ayan, so, start na natin guys. Syempre, unahin natin ang foundation. Tingnan natin kung ano mangyayari sa aking Kapa-Kapa challenge. Baka iba yung makapa ko guys. Char. Okay, let's start. Challenge. So, hindi ko alam paano kung umpisahan, pero ipikit na ako. Mahiwagang itlog, ang foundation, ang itlog ni Mang Tomas. Hindi ko alam guys kung may nalalagay na ako. Ay! Hindi ko ang dami. Okay, let's start. Ang foundation. Hindi nga ako magaling mag-makeup, so basic it is. OMG. Okay. Hinamo ng isang nanay. Okay, syempre para pantay. Para hindi happy foundation day. So, feeling ko, sapat na siya. Tapos, kilay. Kilay agad. Kilay na tayo, guys. Dahil para sa akin, kilay is life. So, pati pagkuha, guys, ng bawal mumulat. Totoo. OMG! Itanong guys kung ano tong marka ng aking mga makeup dahil iba-iba siya. OMG! Ito, asan yung pang... Ayan. O, diba? Kabisado ko lagay ko guys. Nag-cheat ako guys. Hindi naman guys, pero feeling ko guys kasi hindi ko sinasadya. Yan. Ano ba? Kumusta ba guys? Wala ba talaga? Pwede bang mumulat? Hanapin ko. Hindi ko na yun yung mga gamit ko. Guys, wala yung brush ko. Okay, guys. And the blush, of course. Ayos ba guys? Pero tingnan nyo guys kung gaano kahirap, diba? Kapag wala kang mata. Kapa-kapa. Baka iba makapa ako guys ha. Ano to? Guys, mumulat na ako guys. Mumulat. Di ako titingin sa video. Okay. Then the blush on. Bay, pwede ko naman pala ibaba ito. Itong hawak kong brush.
kung ano nila madut-dut ko, guys. Feeling ko ang gorgeous. Feeling nyo rin ba, guys? Feeling nyo rin ba ang gorgeous ko sa makeup? Okay. Basic lang. Kasi pag linagyan ko pa yan ng kakaiba. Guys, may ganyan pa, guys. Guys, hindi ko alam ano yung dinudot-dot ko. Katie, say hi. Then, let's put the makeup, guys. Ay, the lipstick. Uy. Usually, dito lang ako sa top naglalagay kapag lip gloss. Kaka dyan sa gitna. Okay. Lalagay pa ba tayo ng nose line, guys? Baka yung nose line ko maging 3 ilong ko. So, here we go, guys. Pwede ko na bang buksan ng mga eyes ko? I feel so gorgeous. Grabe. Okay, ready? Set, go. OMG! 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 OMG, guys! Ano to, guys? Sinong bumabay? OMG! OMG! Sino sumapak sa akin? Habang nakapikit ako, may sumapak sa akin. OMG. Okay. So, ayun ang kinalabasan, guys, ng aking Kapa Kapa makeup challenge. Challenge accepted. So, guys, here we go. Ayan ang aking video. Ang aking Kapa Kapa challenge. Medyo nag-cheat ako kanina kasi umiyak yung anak ko, pero hindi ko tinignan sa camera kung ano yung mukha ko, guys. Pero eto na yun. Hinahamon ko ang aking mga sisters na si Makayani Nako at si K-Boy Girl na gawin nyo rin tong challenge na to. Okay, guys? May interruptions dahil dumating ang aking hubby from his work at ganito ang nadatnan niya sa aking mukha. Halika dali. Halika dali. Tama ka. Ano masasabi mo sa makeup ko? Ano masasabi mo sa makeup ko? Ayos lang. Maganda buhol-buhol. Guys, binuksan ko yung pintuan. Ganito yung itsura ko. Naloko na daw yung asawa niya. So, ayun nga, guys. Inahaman ko ang aking mga sisters din na gawin ng challenge na to. Kay Burgoyne and Makayani na ako. So, wala lang, guys. Ano ba tong content na to? Just for fun. Dahil nga, hinamon ako ni Miss Annalyn Hepper. So, siguro ganito na lang yung side ko. So, hinamon ako ni Miss Annalyn Hepper. Ayan. Ayan, nagulat yung asawa ko pag bukas. Ang nasa pa. Para daw ako nasa pack, guys. Okay, guys. Yun lang. Hope you like my video. Hindi always pwede tayo maging gorgeous. May time talaga na. Okay, guys. Serious na. Hindi always pwede ka maging gorgeous. May time talaga na down ka. Huwag naman yung ganito ka down, guys, na gagawin nyo to sa sarili nyo. May makeup pa yung sarili nyo ng ganito ka down. So, hope you like my video. Hope nag-enjoy kayo. Please don't forget to like and subscribe on my channel. And for more videos, guys, please subscribe, guys. Bye!